Nag-send yung jowa niya sa akin ng video nila na nasa hotel, yung kulay red na hotel. Nasasayaw sila na may pahipo-hipo tapos hinahalikan siya sa may leeg nung kalibin ko. Nakita po kasi ng mga anak ko yung video na yon, yung picture. Sabi ng mga anak ko, bakit nakahubad yung papa nila? Sabi ko, hindi ko alam. Tapos nung time po na parang 4 days sila nun bago umuwi nalaman ko na nandun yung babae sa lugar po nung tatay niya. Sinugod ko po sila doon. Bali, nagkalabuan po kami nung nag-abroad po ako. Tapos mga 3 months pa lang ako doon, may mga kausap na siyang babae. Tapos nung nalaman ko may mga kausap na siyang babae, hinayaan ko na siya. Kasi dati po, nag-cheat na po ako sa kanya. Alam naman po niya kung bakit ko nagawa yun. Tapos parang ganti niya na hayaan ko na daw siya na tumikim ng iba kasi ako daw nakatikim naman daw ng iba. Hinayaan ko na siya. Nakipag-iwalay ako sa kanya. Kasi po hindi naman kami makapag-usap ng maayos noon So ganito ma'am, Tapos, para magets lang din po ng ibang mga kasama. So 16 years kayo nito ni Guy, tapos nagiwalay kayo hanggang sa nakakilala po siya ng ka-LDR niya. Ngunit sa gitna po ng kanilang relasyon, nagbalikan po kayo ulit. Okay po? Opo. Tapos, hindi alam na itong ka-LDR niya na nagbalikan kayo. Opo, ang nangyari po kasi noon parang tinimer niya kami ganun. Ako yung kasama niya pero pag hindi niya ako kasama, kausap niya yung babae. Pero ang alam ko po kasi dito sa kalibin ko, kami na talaga parang ibabalik na namin yung family namin, bubuuin na namin. Ang parang nasa isip niya pala po nun, option na lang talaga ako o kaya yung mga anak ko. Tapos po, nakiusap siya sa akin noon na imimik niya yung babae kasi para daw closure. Pero alam ko po noon na gagalawin lang niya ganun. Titikman niya lang daw ganun. Nung nagkatikiman na sila, akala ko iiwanan niya yung babae na yon. Nangyari po, nag-send nga sa akin yung babae ng picture nilang dalawa na magkasama, na magka-kiss, na nasa hotel, tas sumasayaw, ganun. Anong reaction mo nung time na sinend sa'yo yung video na to, na panood mo? Masakit po, umiyak ako. Kasi akala ko hindi niya hayaan mag-send ng ganun sa akin yung babae. Hindi niya naman daw alam na nag-send ng ganun. Kasi ang alam niya, sinend lang daw po sa ibang friend na magkasama sila. Nakita po kasi ng mga anak ko yung video na yon, yung picture. Sabi ng mga anak ko, bakit nakahubad yung papa nila? Sabi ko, hindi ko alam. Tapos nung time po na parang 4 days sila nun bago umuwi nalaman ko na nandun yung babae sa lugar po nung tatay niya. Sinugod ko po sila doon. Kasama ko po yung panganay kong anak. Tinatanong ko yung babae kung bakit siya nag-send ng ganun. Kasi hindi lang naman kako ko yung nakakita, pati yung mga anak ko. Anong sagot niya sa'yo? Tumatawa lang siya. Tapos parang siyang wala siya sa isip. Kasi lasing po siya nung time na yun Ano sabi ng lalaki sa'yo? Nandun ba? Opo, nandoon. Sinabi ko po sa kanya, nagulat siya. Kung wala bang video or picture na sinend sa'yo, magbabago ba yung nararamdaman mo dito sa lalaking to? O... Hindi po. Yung hinihiling niya po kasi sa akin na parang mag-meet sila nun. Parang yun na po yung hinihingi kong sign kay Lord. Huwag na talaga siyang balikan. Kasi yun na niya priority yung mga anak niya. Kahit nga po sana sa mga anak na lang niya Kasi hindi po Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.